Welcome to Julian's Kitchen. So, today is Labor Day. So, happy Labor Day sa lahat ng ating mga workers at sa lahat ng na nagtatrabaho. Happy Labor Day and kudos sa inyong kasipagan. Tanggalin ko na nga ito. Umpisa pa lang, nililigaw mo na ako. Bilang Labor Day at lahat tayo ngayon ay nanonood ng Julian's Kitchen, I want to share a recipe that's one of my favorites. Why? Kasi it's May. It's my birthday month. So, for the whole month of May, I will be sharing recipes that I really love cooking and at the same time, some of my favorite dishes as well. So, isang dish tayo sa talagang lagi kong kinikrave. Well, actually, matakaw naman kasi ako talaga. So, for today, we will be making Thai basil fried rice because it's very easy to make and it's something na madaling singitan ng gulay and Thai lemongrass fried chicken. Since super nag-viral yung ating fried chicken recipe, yung my perfect fried chicken and my other fried chicken, why not create another fried chicken recipe na medyo mas pang-advance naman yung panglasa? Kasi ang sarap paglaruan ng fried chicken recipe dahil lahat ini-enjoy. Lahat naman paborito ang fried chicken, di ba? And then why basil fried rice? Kasi ang basil ang isa sa mga unang herbs na na-discover ko nung hindi pa ako masyadong nag-aaral magluto. So nung na-discover ko yung basil, parang dahil lang sa isang dahon, na-ignite yung passion ko for cooking lalo. At alam nyo ba, ang basil actually, buhay na yan at least 1,000 years ago. Ginagamit yan for healing remedies ng ancient times. So I am making here our Thai lemongrass marinade. Meron na ako minarinade last night because mas gusto ko talaga na minamarinade na gabi pa lang yung fried chicken para mas pasok yung lasa. So we will be using a lot of lemongrass, a lot of garlic, a lot of shallots. Sa lemongrass naman, tatanggalin natin yung makakapal niyang skin kasi mahirap siyang i-break down. Thai dishes only actually use the white parts. Etong part na to, wale na siya. Kasi nga, wala na siyang lasa at nakakasugat na siya. So, hindi pala yun yung ginagamit. Hindi ba? As in yung puti lang. Pero di ba, kung nakakapagsalita lang yung lemongrass, sasabihin niya unfair. Long-legged siya, pero yung short ends lang yung ginagamit talaga sa kanya. You can be as generous as you want when using lemongrass kasi hindi naman matapang talaga yung lasa niya. Ako lang, mas gusto ko siyang pinapound kasi para lumabas na yung fragrant. For the citrus part, we will use tamalarong. Nakilala ko siya nung nag-shoot kami ng Pluning sa Kuyo. Yung pagka-citrusy niya, para siyang dayap na kalamansi. Basta hindi siya kalamansi. Hindi rin siya dalandan. Sure ako dyan. Pero iba yung pagka-citrus na binibigay niya eh. So ito, we can find some of these in Palawan, mostly in Palawan. Dito sa Manila, wala. Ang bango niya. Amoy siya dalanghita, pero hindi siya lasang dalanghita. Yung lasa niya mas kalamansi. At saka mas marami siyang juice. Kailangan ko ng cilantro. Kukuha tayo ng maraming cilantro. Alam ko na kung sinong character ang papapasukin ko ngayon dito, Bob. Pakikilala ko sa inyo. Walang bashing dito Mahal na mahal namin tong taong to. As in, dalaga pa lang ako kasama ko na to. Sa kanya magagaling ang cilantro ko. Nong! Nong! Bakla! Mahina yung signal niya. Ayun namang cilantro, be. Okay. Oh no! You've revealed your secret weapon. Mahal na mahal namin niyang si Nonong. Oh, thank you. Di ka na naman nagbra. Ay, sorry. Lalabas ka. So, ang kailangan natin dito. Yun nga yung pinakatakot ko eh. Ang kailangan natin dito yung roots. Alam nyo ba na ang roots ng cilantro, ang pinaka malasa sa lahat na normally tinatapon natin. So at this part na to, gagamitin naman natin lahat so wala tong tapon. Kailangan lang hugasan and to make sure na wala na siyang soil. Alright, Chef. Another set of leaves that confused me. Cilantro and what is it get confused? Kinchay. What's the diff? Pareho siya ng itsura, pero mas pungent yung lasa ng kinchay at saka yung amoy niya parang mas matalas.
mas ginagamit siya sa Chinese cooking, yung mga lumpiang sariwa, yung mga They're not ganyan. interchangeable? No. As in, ibang-iba talaga yung lasa ng kinchay. As in, but though ang coriander, sometimes in some supermarkets, they call it wansoy or cilantro. Pero yung kinchay, very specific na kinchay lang talaga siya. And alam nyo yung difference sa amoy pa lang, alam nyo na yung difference nun. So we'll take out the soily parts of the roots. Kasi ayaw naman natin na may lupa yung ano natin. Personally, gustong-gusto ko lang gumagamit ng cilantro pag may roots. Tapos nakikita ko pa siyang may lupa kasi alam kong fresh pa siya. So we'll just punit it. Punit it. Punitin lang natin ganyan. Kasi nga, food processor naman natin yan. And then, sa food processor natin, we'll add in our tamarind puree, light soy sauce, just a bit. 1, 2, 3. Fish sauce, and some pepper. So, kung sa measurement naman, everything is just a handful. And then, just adjust the taste along the way kasi magkakaiba naman tayo ng panlasa eh. Basta ang end taste niya dapat there's a bit of sour, sweet notes na may, of course, kailangan malasahan niyo yung lemongrass kasi para kipang pinahalanan natin siyang lemongrass fried chicken, di ba? Okay. Mais ka, ha? 3 taon tayo hindi nagka-peeling, ha? Is it gonna work? Hindi mo ko pinahiya. Ay, kasi hindi siya nakasaksak. So, mali ko yun. Yay! And then, we have our coconut milk to help our chicken tenderize some more at para magkaroon siya ng moist. At ang daming benefits ng coconut milk, same as basil. Did you know na ang basil has anti-cancer properties? It's antibacterial, it has antifungal properties. Kumbaga, ang dami niyang healing benefits. Okay. Transfer lang natin dyan. Sayang, so sisimutin natin. Pinaka gusto ko about Thai dishes is lahat ng lasa buo na. Just make sure that everything is well combined. Kung mapapansin nyo, yung chicken pieces natin, this is chicken quarters na pina-half ko into 3. Pwede nyo pang liitan kung gusto nyo na medyo mas bite-sized pa siya, pero parang feeling ko kasi nabibitin ako ng ganun. So, our Thai lemongrass marinade is done. Pasok muna natin ito sa ref. Of course, you have to cover this with a cling wrap. Parang ganito. Marinated this last night. Cornstarch to crisp up our fried chicken. Bibigyan lang natin ng time yung fried chicken natin na medyo mag-room temp pa. Kasi galing sa ref. So, pag nilagay natin yan sa mantika, malaki ang factor na magkaroon ako ng watusi party dito. Ni! Ano po? Pahinging kafir, please. What no? Kafir. Okay. Magkadikit na kami niyan, ha? Hindi niya pa ako narinig. So, haluin na natin to with the cornstarch. Ito-double fry natin siya para mag-crisp up and at the same time mag-deepen yung color niya. Ano to, Ni? Tas pa po ako. Ano to? Ano? Coffee. Spell? Mamaya na. Ngayon, no. Please, pagbigyan mo naman ng viewer spell. Coffee. Diba? Napapasaya niya talaga kami. Si Nonong po, sa Esperanza kami nagkakilala, makeup artist siya ng ABS. Nung time na yon, siya lang ang nakakapagawa ng kilay ko, ang nakakapagbuo ng nose line ko bilang may kapanguan ako ng slight nung araw. Hanggang sa inabsorb ko na siya, so sa mga movies, ganyan, kami ang magkasama. Hanggang ngayon. Ngayon, from makeup, inaanak ko na ang kanyang anak. Uy, 2 anak. Dalawang anak niya. College na. Napaka-loving na nanay-tatay. And then, we will infuse some flavor to our oil. Okay, so we'll have our garlic. Of course, as many garlic as you want. Kasi syempre, doon natin kukunin yung lasa ng oil eh. That's what's fun about Thai dishes, no? Yeah. All the flavors are there. At saka lahat ng lasa makukuha mo sa isang dish. Kaya, ang sarap sa Thailand. Mahilig na talaga akong kumain. Ganun lang ako. May 2 batang sisilip-silip. Oh. Welcome to Julian's Kitchen. So I have a special guest, si Luna at si Monchok. We will infuse our oil already. Our kafir, I love kafir. Inaagnat lang talaga niya yung lasa. Ay, ko matinik siya. So tignan niya mo muna. Para may galit to sa akin, si Nunong ang hinarvest ay may tinik.
Pag may tanim kayong kaffir, ang kukunin nyo yung medyo bata pa. Para hindi pa siya matigas, pwede pa siyang kagatin. Pag medyo dark green na siya, yun na yung mahirap nang nguyain. So we'll just stir this a bit kasi para lang mag-infuse yung flavor niya sa mantika natin. Importante hindi ginugulpi yung mga dahon, di ba? As in, pupunitan mo lang siya ng konti para lang lumabas yung oil niya. Pag ginulpi mo siya, Gawin mo na talaga siyang paste with other ingredients pa para hindi masayang yung oil niya. So, hihintayin natin na mag-golden brown yung garlic natin. And while we're waiting for that, let's start off with our fried rice recipe. So, we'll slice some shallots. Naalala ko, nung nagkukulinary pa kami, talagang nagtatago kami kay Chef Jean kapag magpapaslice na siya ng shallots. Kasi ang hirap niyang balatan. Tapos, ang hirap niyang hiwain. Sa inyo, Bob, sino yung naghihiwa ng mga ganito? Ikaw ba, o Jong, o si Ramdi? pag kailangan maganda yung itsura, si Ramdi. Kapag ka mabilisan, si Jong. Nag-culinary din si Rai kasi. So when you slice, just make sure that you have claw fingers para hindi makagat ang daliri ninyo. So I just want a lot of shallots kasi masarap ang lasa talaga ng shallots, especially when it's properly seared. Paano kung walang shallots? Could be red onions or white onions. Ako lang, gusto ko lang yung shallots kasi mas mellow yung lasa niya sa red pero mas matapang siya sa white. Parang ganun yung gusto kong character, yung hindi ka naman katapangan, yung sapat lang. Okay, we'll set this back here sa kanyang lalagyan. Then, our garlic. Let's dik-dik this. And chilies, green chilies. Ni! Kaya yung basil at saka green chilies, please. Basil fried rice, ganito karami binigay sa akin. May ganun naman pala eh. Hindi naman kailangan lumabas na si Nonong. Aba, gusto niya maging babae sa bintana. Padagdag pa ako ng basil, maraming. Ayan, nahiya na siyang lumabas. We'll just slice this and put it sa mortar and pestle natin. Para dyan tayo kukuha ng anghang. Didikdikin lang natin siya. Very, very light lang. Kasi pag saute naman natin dito, lalabas na yung flavors niya eh. Aba, may tao. Subukan mo nga lumabas dito. Hindi, dito sa pinto. We. Mapagpaumanhin ka naman pala. Okay. So, ganyan lang siya. Hindi naman kailangang durog na durog. Ako gusto ko lang ilabas yung oil niya kasi pag sirote ko na siya, hindi ko na siya madudurog. Balikan natin ang ating garlic. Sa pagkakataon to, lagay na rin natin yung kaffir para isa na sila. Ay, ang saya. Yung Thai cooking, Bob, para lang naglalaro ng bahay-bahayan. Lagay ka ng dahon. Ganun ako ng bata ako eh. Naluto ko mga bougainvillea, malunggay. Kung ano yung makita ko sa garden ng tatay ko. Am I getting it right? Pinapalasahan mo yung... Mantika. Yung garlic kasi pag naluto na siya, tapos nag-crisp up siya, ang sarap niyang kagatin with the fried chicken. Ang bango-bango na niya. So, hanguin muna natin. It could be as light as that or pwede nyo naman siyang i-brown pa kung gusto nyo. Really depends kung anong type ng texture ng garlic yung gusto ninyo. Ako lang, mas gusto ko lang yung palaging in-between. Kasi at least alam ko nakuha ko yung lasa ng mantika na gusto ko. Nag-room temp na yung chicken natin. It is time to do our first frying. Rule of thumb, when you deep fry, is hindi natin siya sisiksikin. Kasi pag siniksik, hindi magiging even yung browning niya at saka yung pagka-crisp up niya. So, hahanguin natin yan kapag nag-angat na siya. While we're waiting for that, let's start our fried rice. For our basil fried rice, we will need, of course, a lot of basil. It can be Thai basil, it can be Vietnamese basil, or it can be just yung basil na talagang bilog. Iba-iba kasing basil yan, maraming varieties ng basil. So we'll have our leftover rice here, our squid balls. Unahin muna natin ang pag-saute ng aromatics natin. Tsaka yung scrambled egg natin. You just want to beat it. Lagyan natin to ng fish sauce na. Just a bit. Sapat lang na maalatan siya. Sa Thai cuisine, they use a lot of course, fish sauce. Meron pa silang squid sauce. So, unahin natin ang ating aromatics.
Isusutay muna natin ang ating garlic and chilies. Wow, ang anghang! Eh, di ba maanghang dyan sa inyo, Bob? So, as in, quick stir-fry lang talaga siya. Then, add a bit more oil for our egg. Yun lang sa Thai cooking, hataw. Oo. At saka kailangan talaga high heat eh. Saka sanay na sila sa init. So, kahit hindi siya fully cooked, it's okay. Kasi pag nilagay natin to sa rice natin, maluluto pa siya. Okay. Add more oil and our shallots. Bango. Hindi ako gutom eh. Pero nung naamoy ko... Nagutom ka? So while we're waiting for that, let us make the sauce mixture. It's gonna be ketchup mayonnaise, just a bit of oyster sauce, some fish sauce, and some light soy sauce. Para hindi masyadong maalat kasi since maalat na yung patis. And then we'll add our squid balls here. Ganyan talaga, di ba? Yung naghahalo ka dito, tapos naglilimas ka sa kabilang side. Okay lang yan. Oh, yan saya. So, itong marinated chicken na to, you can always make this ahead of time and just pop it in your freezer. Pwede nyo na siyang i-portion para hindi nyo kailangan ito lahat at the same time. Now, we'll add in our rice. Press it. Pwede niyo pa itong lagyan ng onion leeks or something para mas karoon pa siya na iba pang lasa. Pero as it is, malasa na siya eh. So, sinimplihan ko lang talaga. Okay, babalik na natin yung ating egg mixture and just break it. Ayan na, nabubuo na siya, Daddy! Sa mga nagtatanong po, kasi napansin ko, nung first season sa Judean's Kitchen, a lot would ask kung saan ko nabili itong wok na to. Sa mismong Bangkok po, sa Chatuchak. Kinailangan ko siyang isombrero at iuwi sa hotel dahil sa dami ng bit-bit ko. Super worth it. And then, our soy sauce mixture. Uy! Kumusta ka dyan, chicken? Some pepper. And our basil. Pupunitin nyo lang din talaga siya. So, ito yung talagang gumamit kayo ng as much basil as you like kasi tinawag natin siyang basil fried rice. So, kailangan panindigan natin yung pangalan niya, di ba? Yung iba nilalagyan pa to ng mani for texture. Oh, ang bango na amoy mo, Bob. Let's give it some taste. Oh, maanghang. Oh, yes, maanghang. Dagdag pa tayo ng basil kasi gusto ko pa siyang malasahan. Gusto ko lang panindigan yung pagiging basil fried rice niya. Tignan natin yung chicken natin. Oh, ay, Daddy, can you see that? Tanggalin muna natin to because we will second fry that. Oo, we're almost done. Pero pwede ko siyang lagyan pa ng fish sauce. Just a bit. And some sugar. Para lumabas yung linamnam niya, mabalanse sa alat. Normally, ang mga fried rice ng Thai, may bagoong or may dried shrimp. Sinimplihan ko na lang muna ngayon because it's so easy to play around with fried rice recipes. Napakamat ako sa anghang. Okay, our fried rice recipe is done. Babalik natin tong ating fried chicken para mag-crisp up pa sila. So habang hinihintay natin na mag-crisp up ang ating chicken, let's plate our plalais. So happy. Okay. We shall add more basil na fresh na. Kasi para mas maitawid natin yung pamagat na Thai basil plalais. Ayan o, may makikita kayo namang pausbong pa lang. Gustong-gusto kong kinukuha yan kasi mas malasa yung pausbong pa lang kesa yung matanda na. Di ba sa Thailand, palaging may fresh veggies na nakasingit. So gagayahin natin yun. Balik tayo ng Thailand, Bob. Sige, tapusin mo na yan. Okay. O, tas pack up na to There you go. Now we have our Thai basil fried rice. Okay, now let's go back to our fried chicken. Ah, perfect. Now plate it. Always use a new set of tongs when handling cooked chicken already para walang cross-contamination na nagaganap. And then we will garnish it with our fried garlic. Ching! And there you have it! Our Thai basil fried rice and our lemongrass fried chicken. Yay! Pinagpawisan ako, guys. Daddy, let us tikim. Bango.
Kasing bango ko. Talaga may braiding siya eh, no? Nang manipis na manipis. Ay, okay pala. Laki ba? Yeah, and then some rice. Uy! So, may squid ball. Apa. Ay. Ang sarap. Oo nga. Diba? Nga. Grabe. Yeah, I was worried magkalasa siya. Kasi pareho siya na halos pareho ng marinade. Pero iba eh. Smell pa lang magkaiba na eh. Galing. Very good. Ito, 1:1. Yes. Lahat kasama. I like it because the chicken still tastes like chicken under all the flavors. Yeah. Nalalasahan ko pa rin yung manok. Hi, I'm so happy. So this is one of the recipes that you can actually prepare for your husband. You know. Okay. Okay naman na ikaw magganyan sa akin kaysa si Nunong. Tapong crab. Sarap eh. Bagod. Ay, ang sarap-sarap po niya. Promise. I'm so happy. I'm so proud of myself. Vindicated ako sa Ilocos Empanada recipe ko. This is one of the favorite things that I love to cook. You can make this ahead kasi medyo matrabaho siyang gawin. But once na makuha niya yung proper taste, it's gonna be an instant family favorite. So thank you guys for joining me today. Thank you for spending your time with me again. Don't forget to like and subscribe at Julian's Kitchen. And don't forget to turn your notifications on. Don't skip the ads because alam niyo ba, nung nakaraang pandemic, marami tayong natulungan because you weren't skipping the ads. Thank you so much. Again, always be kind, always be grateful. God bless you. Good stuff, Chef.